po mga kalingap si nanay. At nakadalaw po tayo dito. Matagal-tagal na kasi galing po kaming Cebu at Bohol. Nay, bless po. Ay, ang dumi po. Ay, okay lang. Tawa po kayo. Kamusta na po? Nasaan si Shaira? Ay, siya na po, nalulungkot yun. Ano nalulungkot? Wala, Bakit? hindi daw kayo napunta. Ay, nag-alis po kasi kami. Nalulungkot talaga yung gawa ng, kaya sabi ni kuya niya, ay padalang ko tayong pamasahe muna. Punta ka dito, sabi niya. Nalulungkot Ay, siya. naman po yun, ngayon po ang biyahe nun pa uwi dito. Oo. Kasi po, mag-i-enroll nga po siya. Sabi ko, kuhain niya yung card niya dun sa dait. Yun, pag-uwi po niya mama, sabi ko, chat mo si sir, sabi ko ganyan, para malaman na kay Nag-alis siya. Oo. Kamusta na po yung plano natin? Kayo lang naantay na. Ay, kami lang hinihintay nyo. Oo nga eh. Siyempre, nag-gather po tayo ng pondo. Pinag-pray din namin kasi may mga pondo naman kami. Sabi ko nga po sa kanya, antay-antay lang anak at baka naman sabi ko. Si tatay po nasaan? Andun po, iniwan ko doon at po yun. Nalungkot pala siya. Mm. Ay, pasensya na po, nay. Ganyan talaga. Kaya sabi ko, hintay lang. Pero pag kahit medyo matagal, Kasi darating nung at di ba darating. nag-birthday ho siya. Mm-mm. Yun, tapos pakatapos nung Yung nag-birthday siya, nagpadala lang kami ng konting kasi busy nga, nagpadala. Hindi kami nakadating. sabi ko nga po doon sa salamat kay sir, sabi ko ganyan. Konting kahit papaano yun. handa, Oo. Anong birthday Pansit niya? nga lang din yung handa nun eh. Pansit, tsaka yung pinadala namin. Yun. Pansit at spaghetti. Spaghetti. Kamusta na? Anong plano natin sa Gusto ko na rin buksan nga yan. Kaso lang, Kaso wala pa talaga. wala pang Pang-umpisa. paano natin uumpisahan ay titinda? Di ba't sabi po lumi at saka Lumi? Okay. sabi ko nga po kulang pa siya ng mangkok. Tsaka yung tinidor at kutsara. Opo. At saka re-request ko sana, sir, kung pwedeng, yung, para hindi naman po siya yung, kumbaga may panara din po siya sa gabi. Yung, kumbaga isang sara siya sa gabi, para yung mga naandun po sa loob, hindi na aalisin. Anong klase po yun? Yung lang po, yung flat sheet lang. Na yero. Mag-ano ka ng flat sheet na Yung, yero? pag ganun lang po siya, itataas lang. Tapos, pagka gabi, isasara siyang ganun. Oo. Kasi sinukat ko na rin po siya. Okay naman, kasya naman po yung isang flat sheet niyang ganun. Oo. Yun yung nyo, request nyo. Na sana maging successful yung business natin. Pasensya na natagalan kasi medyo marami din beneficiary. Okay lang. At tao lang din. Medyo nagbakasyon din kami. Nagbakasyon kasi tao na stress din. Sabi ko, baka naman lang, marami lang silang ginagawa. Oo. At medyo, sabi ko, hindi lang naman ikaw ang tutulungan nila. nalungkot pala si Shaira. Ay, Iyak pasensya yun, na. nung tumawag yung kuya niya, naiyak siya. Tapos, kuya, sabing ganyan, parang wala naman ako, sabing ganyan, parang hindi na ako tutulungan, sabing gano'n. Naiyak siya. Kaya sabi nung kapatid, ay sige, bakasyon ka muna niya dito, sabing ganyan, para kahit papaano niya maging maging bumalik masaya. ka na lang anya ng ng Oo. 15 o 16, sabing ganyan, bumalik ka na lang dyan, mag-i-enroll ka nga. Kaya yun po. Parang nagtatampo na sa akin si Shaira. Parang nagtatampo na rin gawa ng, parang hindi na nga daw siya tutulungan kasi wala na niya si sir, hindi na pag niya napunta dito, sabi. Medyo Sabi matagal-tagal ko, din lang anak at baka naman talagang busy lang sila. Si tatay po, si tatay. Nandun po, siya, Uling. na kami ng uling. Patingin daw na ng uling. Gusto niyo na talagang makapag no? Ayan po. Wala nang lalo po ngayon, maulan. Ang hirap po mag-uling talaga. Teka lang. Gusto niya yung burger baga at saka yung yung gusto niya magtinda-tinda na. Kumbaga dagdag din mama yun, sabing ganyan. Di sabihin mo kay sir pa. Parang ganun. Kasi sa amin naman, kung lang yung kaya namin maitulong, maibigay. Yan yung pinag-pray din namin. Hindi, medyo natagalan din kasi medyo
Nagpe-pray din nga po ako na sabi ko, sabi ko na sana kaya si sir, sabi ko ganyan. Nagpunta kami sa Cebu. At nagbakasyon din sa Bohol. Kaya nga nagulat ako pagdating ng anak ko. Sabi, mama, sabi ako, andun po niya si Lager, sabi ganyan. Nasaan daw po? Dito daw po sa bahay. Nagdating na. Ay, oo. Ngayon po. Ngayon. Pinatawag namin kayo Oo, mula sa... kaya sabi ko, ay salamat. Sabi kong ganyan. Ano kayang balita? Sabi ko ganyan. Sabi ko sana nga matuloy na at para mabawas-bawasan ang kahirapan sa buhay. Parang gusto na din po natin yung negosyo ay gusto mo na din ma-open. Para ma-testing natin kung talagang... Tingnan nga natin na yung na natin, improvement sa negosyo natin. Wala pa po ngayon Nilagyan ko na lang po yan ng yung patungan sabi ko ng kalan. Para sabi ko pag ganito kasi maulan, lalabas pa dito. Meron na po sila. Kailangan din, madulas ako. Madulas. Provide sila nanay ng bangko. Plano mo Lumet, saka ay yung Paris. Paris? Parang yan, Paris. Diwata Paris ba yan? Oo. Medyo pasensya na kay Shaira, parang nagtatampo daw sa atin Shaira. Pasensya na. Kasi kaya na tayo nakabalik ulit Naintindihan man niya. kay nanay. Bigay tayo na ng para makasimula ka na ng pera. Para makasimula ka na. Para tulong na kayo ni tatay, no? Opo. Hindi nakikita Ito sila. lang po yung kaya kong ibigay sa inyo na para at least ma-open nyo na ito. Itong sabi ko, magmula lang sa plano-plano natin pero Na nga lang po yung nilagay namin yung anahaw na lang dyan sa ibabaw. Plano. Nababasa po kasi. Ito na, nabuo na mula sa plano. At masipag naman po si nanay, kagaya ko, nagpulot sila. Parang delikado na yung uling. Ano man po yun dyan sa Nyugan. Kumbaga pinatatanggal po ng may-ari yung mga kahoy. Okay. Pinatatabasan. Di, sabi namin, mga ganito man lang din. Di sayang sabi ko. Di sabi ko, wala naman ibang trabaho. Di, yun na lang po ang aming inaano. Kaya nay, at para makapag-start na kayo, magbibigay na ako ng parang pangunang Maraming mula sa ating channel, sa channel po natin mga Tutuwa po yun si Syra. Yung po natin, yung views natin, mahina, medyo konti lang yung pumapasok na revenue. Ito po, at syempre meron din po tayong binigay na pera si babawasan na din po natin yung binigay na pera ni Sir Reyes sa beneficiary, random po yun. So ito po na isa sa napili ko po na bigyan kasi deserving naman open na makapag-operate na kayo. Antayin ko lang po si Syra. Dadating na po yun. Hindi po. Kailan po darating? Pag hindi po ngayon, baka bukas po. Ay, gano'n? Ito po ang kalingap. Dito yung Nayo. Sige, open your hand. Ay, ang dumi po. Talaga. Okay lang. Makulay itim na pero yan po ay simbolo ng kasipagan. Marami pong salamat. Nadagdagan natin. 1, 2, 3, 4, 5,000 na para makasimula ka na ma-open nyo na ito na kapag ka na mapalago nyo sana na yan pera. Ganyan na yung pagninegosyo, alam nyo yung mga successful businessman nagpuhunan lang ng isang libo. Isa yan po. Pero dahil sa magagaling sila, nagtitiwala sa Panginoon, ngayon po, mga successful na, sila na yung tumutulong. Hindi na sila yung natutulong. Sana nga po kami rin maging makatulong din po sa mga nangangailangan. Para ito na lang din po ang umpisa. Basta ang tawag dito, basta lang tayo na magtiwala sa Panginoon. Yan yung pinaka
pinakasusi natin para magtagumpay. Kasi ang lahat ng bagay na nakikita natin ay mula sa Panginoon. Opo, opo. At maraming salamat po sa bumubuo po ng Kalingap. Maraming salamat po sa ibinigay niyo pong magiging puhunan namin ito para maging yung tuloy-tuloy na rin din po ang pag-aaral ni Zaira po. Pray din natin na Na talagang gamitin yung siya gamitin din yung negosyo na parang maging maging itong negosyo ay maging tulay para maging successful. Kami na charity vlogger, din naman, limit lang din naman ang kaya namin ibigay. Kumbaga, ako nga pinipili ko yung mga taong may potential na umasenso talaga. Mas pina-priority ko sila. Yun nga po na ko baka niya gusto niyo maghanap na rin niya kayo ng ibang malilipatan na po ako na sabi ko parang kami ayaw na nila sa amin dito, parang nalulungkot po ba ako gawa ng nakakabayad po kayo ba ng ng upa? Nakakabayad naman po, kaya lang yung salita niyang para bang siya na ay pwede ko kayong hanapan ng ibang matitirahan, sabi niya gano'n. So, sabi ko naman po, kasi gusto ko sa tahimik kasi ayoko naman din sa maraming bahay pag ako napakainin niya. Sabi ko na makakapagluto-luto kayo. Basta Nay, titikman namin yung lulutuin niyo ha. Kahit maliit lang. Pagchat ko na lang po kayo kay Zaira. Gagawin nyo Nay, kunti lang muna yung paninda. Opo, konti lang din po. Kung dumadami, kasi magkano lang muna yung puhunan natin. Pag dumarami na, hanggang sa, alam ko naman, dati ka ng mga negosyante, dati kayong mayaman. Hindi naman po mayaman. Meron po silang, tawag doon ay? Yung, kawayanan, yung sa parang sa shop. Sa yun, doon sa inalisan. Po yun, yung kami po ang kumukuha ng kawayan. Tapos binibenta niyo. Dinideliver lang namin doon sa may-ari. Sa may-ari. Sa binabagsakan. Ba, may bayar po kami ng kawayan. Ganun yung negosyo na dati. Napag-aral niyo po yung mga anak niyo dahil sa negosyo niyo. Pag-pray natin ito. So, pag-pray tayo na. Pag-pray natin, pikit niyo yung mata niyo. Father God, we pray, Father God, na ito po yung business nila, i-bless niyo po, kahit maliit po yung puhunan, ikaw po yung magpo-provide ng lahat ng kanilang pangangailangan. Sa iyo po namin tinataas ang dalangin ito sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. So sana talaga, maging successful kayo. Sana po. Kapag, yun, successful na lang, tulong naman din sa Maraming salamat po sa inyo, Sir Alvin. Kuya, salamat po. Kay Kuya Joel. Lalo po kay, sa bumubuo po ng Kalingap. Okay, Nay. God bless po na, papaalam na din kami, Nay. Sige po, maraming salamat po ulit. Okay. Sabihin mo kay Shaira, pasensya Tutuwa na. po yun si Zaira. Pasensya na, Shaira, ha? God bless na sa'yo. Sige na, ha? Paalam na po muna, ha? Salamat po. Maraming salamat po. Okay, bye-bye, Nay. God bless. Ingat po kayo. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan.
Sumama ka, ikaw ay sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin. Yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw ay sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangad kundi ang magpasaya